Hi, good evening mga moms, mga paps. Welcome to my YouTube channel. My name is Leng and I am the Fat Biker. So, balik tayo dun sa name na the Fat Biker, no? So, nung una, let go ko sana siya. Pero I realized that the branding is actually mine. So, sayang naman yung branding. So, and since I am really fat, so i-push na natin yan. Yay! So, today I am actually celebrating mga 560 subscribers. So, salamat po sa inyo. Ngayon, I'm gonna talk about what happened to my bike. So, my recent upload was about a mechanic. Tungkol ito kay Jeff Pancipane. He used to work at a bike shop. Tapos, ngayon, he no longer works at a bike shop. But he has his own workshop already. So, dun siya sa bahay niya that I am actually inviting you guys to visit if ever you have a problem with your bike. Ano nga ba ang nangyari sa bike ko? Medyo mali din kasi ako eh. Because of the pandemic, I was not able to have it checked, hindi ko na siya napapamaintain, pero usually ang dapat talaga ipamaintain mo yung bike mo every 3 months kung hindi naman kung maulan at palagi mong ginagamit. Tapos every 6 months naman kung hindi naman maulan kahit palagi mong ginagamit. So yun. Ano nga bang naging problema ng bike ko? Nangangalay na ako, wait lang ah. Ano to eh? Talagang ako lang. Tawag doon, I'm about to work after a few hours, pero sige, tapusin na muna natin to. Ang gulo! Wala akong tigahawak, sorry. So, anyway, wala din akong tawag doon. Naharangan ko, aray, nakakangalay. So, yun na nga, ano ba ikukwento ko? Yun, ano nangyari dun sa bike ko? So, what happened was, kung matatandaan nyo, I was about to go to Carugo Falls, probably 2 weeks ago. And then, I was not able to finally get in sa Wawa Dam. So, hindi ako natuloy. Pero during the ride, ganito na lang. And, so during the ride, I was having a lot of difficulties pag nagpipidal. Parang mahigpit. So, I tried to check my brake. Baka ako makapit. I tried to check kung bumabara yung rotors. Di ba minsan ganun sumasanggi yung rotors dun sa brake pads? Tapos tinignan ko kung gumagalaw talaga yung caliper o baka stuck up. Ang dami ko na ginawa. Tinignan ko din. So feeling ko, parang flat. Sabi ko, baka dahil ang taba ko kasi ngayon. Mas mataba kasi ko. Mataba na talaga ako, pero mas taba ako ngayon. So, anyway, sinaga ko lang, hindi naman masyadong ahon wait lang, hirap na ako. Cut muna tayo, ha? So, yun na nga. Balik tayo, no? Nagpahinga lang akong konti. So, sinaga ko lang, pero I was really feeling bad kasi hindi naman ganun yung usual eh. Makinis yung pagpadjak eh. Mahalaga na makinis yung pagpadjak ng bottom bracket mo, yung makinis yung galaw nila. So, you'll get to your destination on time, tapos hindi ka malalaspag. So, yun, mahalaga talaga na when you go on a ride, smooth yung yung lahat ng components mo sa bike. So, palagi naman akong naghuhugas ng bike, palagi din ako naglilinis ng mga components, lahat na ginagawa ko. Ang mali ko, hindi ko siya nadala sa mechanics. Kasi nga, di ba, nag-ECQ. So, ayun. So, I had a problem with my hubs. So, yung wheelset na yon, actually, minana ko lang yon sa isang kaibigan na kumakarera. So, American Classic yung wheelset. So, yung American Classic kasi, hindi na siya, I know alam ko, face out na siya. Wait lang, one moment. So, nung na-face out si American Classic, hindi na siya nagpo-produce ng mga hubs or ng mga wheelset. Siyempre, mahirap na ngayon magpa-repair or mahirap nang bumili nung bearing nila. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi ng mga ibang mechanics na pinuntahan ko, kailangan na nga daw palitan. Kaya lang, you wouldn't just give up yung American Classic mo. Especially ako, hindi. Kasi wala man akong pera pampalit. So, ayun. Pinuntahan ko tong isang kaibigan ko na talagang malupit. Magaling talaga tong mag-ayos ng bike. So, tignan natin kung anong gagawin niya. Tapos may mga payo din siya sa atin. Again, I would like to reiterate, no? If you have a problem with your bike that couldn't be fixed by other mechanics, do not buy components right away. Hindi ibig sabihin kaya sinabi nila na
magbilan mo na lang ng bago. Actually, hindi naman kayo pineperahan. Sadyang hindi lang nila alam gawin or baka they were not trained to do it or wala silang pyesa para doon. So, maghanap tayo ng second opinion. So, let's see kung ano nangyari sa aking second opinion. Alright, I'll be right back. Ang sakit, nangangalin ako. So, ayan, we're still here in Jeff's house / Jeff Repair Shop. So, ang problema ng bike ko, siguro problema din ng bike nito. Magaspang yung pagpadjak. Tapos parang maganit. O siguro talagang mahina lang ako. Pero ang hirap talaga. So, sinubukan kong dalhin sa ibang mekaniko. Kaso, yun nga, hindi daw nagbubukas ng ganon. Ng American Classic na rim, na wheel set. So, eto, punta ka kay Jeff. Ito, expertise ni Jeff to. At marami pang iba. So, just like what I've been saying earlier, he can do magic. Yung mga bagay na dapat papalitan mo na, kaya pa niyang i-repair yan. So, yan. Magpapalit kami ng bearing, no? 6 na bearing. Tapos, nilinis na din. So, ang tawag dito, overhaul. Yan. So, lilinisin yung dalawang hubs, yung bottom bracket, para smooth na uli yung takbo. So, baka sakaling gumaling na ako nito. Baka bumilis. Oo. So, kanina tinanong ko si Jeff tuwing kailan ba dapat pumunta sa mekaniko regarding your hubs. Sabi niya, pag maulan, mga 3 months, no? Tapos, kung hindi naman, masyadong maulan, 6 months. Kasi yung hubs, meron niyang mga bearing, tapos yung loob ng bearing, dapat lalagyan ng grasa. Kasi pagka yung grasa na wash out na ng kakaulan, eventually matutuyo yan. Pag natuyo at ginamit mo nang wala ng grasa, doon na nagkakaproblema na Jeff, nababasag yung bearing. Doon gaganit, aalog, madudurog yung bearing. So, sa ibang mekaniko, syempre, dahil hindi nga nila yon ginagawa, hindi sila nagbubukas, probably because they're not trained to do it, but also because it takes a lot of time. Kita nyo naman, yung pagkalas, isa-isa, paano kung mahaba yung pila? The good thing about kay Jeff kasi, mahaba din yung pila. Kasi ako kanina, pumila din ako Pero, tsatsagain niya. Hindi niya mamadiliin, ganyan. Tapos, alam niya kung saan nilalagay yung mga maliliit na pyesa. So, hindi mawawala. So, ayan. So, what can we do for our hubs not to be broken? So, yon, kailangan gagrasahan yung mga bearing. Pero pag yayamanin ka naman, hindi na gagrasahan, bili na, no? Bili na. Bili ng bearing o bili na ng hubs. Yan. Kasi yung iba, naniniwala sila na yung hubs hindi dapat pinapalitan ng bearing. O yung bearing hindi dapat nire-repack. Pero pwedeng i-repack. Actually, mas okay siya. Mas tipid. Kasi itong pyesa ng bike ko, tagal na to 3 taon na. Sinisave pa ni Jeff hanggang ngayon. Alright? So, that's all about one of my favorite mechanics. So, si Jeff ang first guest natin. I will also go to other mechanics that I know na baka malapit sa inyo. Siyempre, kung malayo kayo kay Jeff, okay lang yan. Pero sa mga malapit dito, Batasan, Marikina, Antipolo, Cainta, you can visit Jeff at J. Molina, Marikina. Anong barangay to? Concepcion 1, Marikina. So, pagdating niya sa tulay, i-PM niyo na siya, susunduin niya kayo. So, ayan. So, huwag kayong mag-worry kasi kompleto siya ng gamit. May mga pyesa din dito na maaaring wala sa ibang bike shops, pero nandito. So, ready siya. Ready. So, ready ka na dumugin, Jeff? Oh, ready siya. May electric fan.
Tapos may papandisal. Famous ang pandesal dito. So ito. So everyone is welcome ha. Everyone is welcome kahit saan. Si Jeff ay mekaniko din ng mga famous nating atleta. I heard EJ will come here. EJ Flores. Nag-ayos ng bike ni EJ. Bike ni Miss Ariana Dormitorio, ang ating Queen of the Mountain. At ng marami pang ibang atleta. So experience nyo kung paano gumawa ng bike. Ang gumagawa ng bike ng mga pro. Para ma-feel din natin na pro tayo. Pro kain. A few moments later. So, ayan na. Tapos na yung bike ko ayusin. Bago ako umalis, may dumating pa na 3 customers. So, siguro pang pang 8 na yan. So, meron dumating dito. Siya yung binanggit ko kanina na isa sa mga ginagawaan ni Jeff. Si Jeff ang nag-maintain ng bike niya. Si EJ Flores. EJ, hi ka naman sa mga fans. Hi, fans. Si EJ Flores ay bronze medalist ng SEA Games 2019. So, siya ay isang representative ng Philippines. So, yan. So, ang papagawa ni EJ ay yung kanyang fork. So, tulad ng sinabi ko, Jeff can work magic. Kaya niyang gawin yung fork na mga high-end, kahit hindi high-end, carry din. So, yan, si EJ nandito. Okay. So, ayan. EJ, may mga races na ba? Wala pa eh. Baka by next year meron na. By next year. Okay. So, ayan. So, punta kayo dito sa workplace ni Jeff, sa J. Molina, Concepcion 1, Marikina City. Thank you, EJ! Thank you. Okay. Nasa na si Jeff? Nawala si Jeff. Jeff, tumatawag si Kevin, Jeff! So, si Jeff nagtotono. Abot na hanggang labas. Thank you, Jeff, sa paggawa ng bike. Libre yan, di ba? Anyway, thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And do not forget to visit Jeff Pancipane. Thank you, Jeff. Thank you for taking care of my bike. Alright, I'm back. At nandito na ako sa parking lot. Tapos nang gawin ni Jeff yung bike ko. It's as good as new. It's so smooth. I had it tried earlier. So very good talaga. Again, if you have problems with your bike that cannot be fixed by your local mechanic, Jeff Pancipane is here to work some magic with your bike. Things that you wouldn't believe na pwede pa palang masave, kaya ni Jeff yon. Wag agad-agad bibili ng pyesa kasi baka pwede pang ayusin ni Jeff Pancipane. So, where can you find Jeff now that he's not working any longer in any bike shop? You can visit him at J. Molina, Concepcion 1, Marikina City. So, punta lang kayo kay Jeff. And also, thank you for watching my vlog today. Please like, share, and subscribe. I will write down Jeff's profile later sa description box. Check that out. Again, thank you for watching this video. Ingat kayo sa mga maglo-long ride bukas. Ingat sa mga nagre-ride ngayon. And please practice social distancing. Thank you and have a great day. Bye! Pagod! Inakay ko yung bike. Medyo malayo.